Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Narito na nga ating mga karagdagan na aabangan ngayong Bernes sa abot kamay na pangarap. Bukas matutuklasan na nga dito ni Lynette kung ano nga ba ang tunay na pagkatao dito ni Carlos Benetes dahil sa kaibigan nga dito ni Irene nagnanaghahanap ito kung nasaan na nga ba itong kanyang kaibigan at dahil makikilala na nga dito ni Lynette itong si Joyce ay marami siyang itatanong dito kung gaano nga ba niya kakilala itong si Carlos at yun nga ay magkakasama sila dito sa US kung saan ay best friend nga ito ni Irene at siya na rin ang magpapakita ng mga larawan dito kay Lynette na ikinasal nga itong si Irene sa US at mapahanggang ngayon ay hindi pa divorce ang kanilang kasal. At dito nga magugulat itong si Lynette sa kanyang malaman na hindi lang pala siya ang asawa dito ni Carlos. At pagsisihan ni Lynette na kung bakit ay agad nagtiwala ito kay Carlos Benitez at nagpakasal. Yun pala ay isang kasinungalingan lamang dahil yun nga ang ipinapangako ni Irene na kapag kakuha siya ng pagkakataon ay sisirain niya itong si Carlos kay Linette, upang maavoid avoid nga daw ang kanilang kasal at magkabalikan sila. At yun din ang dahilan na kung bakit nagawang sakta ni Carlos itong si Irene dahil hindi nga daw niya papayagan na masira ang tiwala ni Lynette sa kanya at malaman ni Lynette ang buong katutuhanan na ikinasal pala itong si Carlos dito kay Irene sa US. At mapahanggang ngayon ay nanatili pa rin silang kasal at hindi nga natuloy ang kanilang pagdi-divorce. Samantala, ikakagulat naman din dito ni Carlos Binetes ang kanyang malaman mula dito kay Doc Javier na itong si Irene ay buhay pa pala sa inakala nito na wala na nga. At kahit pilit na iniwasan ni Carlos ang mga ebidensya laban na magdidiin dito sa kanya, subalit tila ah, lumalapit talaga tadhana ng malaman dito ni Lynette ang poong katotohanan. At dito nga na hindi masyadong pinapaniwalaan ni Lynette ang bawat sinasabi dito ni Carlos tungkol nga dito kay Irene na baka ito daw ang nangloob sa kanilang pamamahay dahil sa tingin ni Lynette ay wala naman daw nawawala sa kanilang bahay at parang hindi naman ito nilooban. Subalit dito nga nag-react itong si Carlos dahil sa tingin ni Carlos na pinapalabas ni Lynette na nagsisinungaling nga daw at gumagawa lamang ng kwento itong si Lynette. At dito nga na idinadaan ni Carlos sa kanyang galit at maya maya din ay humupa din ito at humingi ng pasensya dito kay Lynette. Samantala, pati na rin itong si Harry ay hindi na rin mapakali dahil sa hindi nga daw niya mahagilap itong si Irene. Dahil nagpa-schedule nga ito ng photoshoot sa kanya subalit ay hindi nga ito dumating sa araw ng kanilang pinag-usapan. At nag-aalala na nga itong kaibigan ngayon ni Irene na si Joyce kung nasaan na itong kanyang kaibigan lalo pat may sumagot sa cellphone nito at nag-text sa kanya na babalik daw ito ng US at tila hindi maganda ang kutob ng kaibigan dito ni Irene na para bang may nangyayaring hindi maganda sa kanya kaya agad na pinuntahan nga itong bahay ni Carlos upang alamin kung nakita at nagkausap ba sila ni Irene subalit ay si Lynette nga ang naabutan nito at nakakausap at inaakala nga dito ni na nakasabwat nga itong kaibigan dito ni Irene sa pangluloob di umano sa bahay nila dahil sa sinabi ni Carlos Benetes kaya yan naman ang ating pakatutukan bukas dahil magugulo na nga ang buhay dito ni Lynette sa kanyang mga malaman at lalo pat kapag nagising itong si Irene at nagkamalay at masiwalat na ang taong kanyang uh, ah, pinapaniwalaan na si Carlos ay mangluloko pala. Kaya maguguho at mawindang itong si Yan ang ating abangan bukas mga kapuso. Dito lamang yan sa Abot Kamay na Pangarap Story.